Yung kaya mga bid'a, mga perya, na pagkibabayaan na ya o syaitan adi sukang beradusa ang matatangka. Ando sabab. Nakaging sa bid'a, na yung koto asawa titingdun na ay tipikir niyan na kurikuto ipsimbes ikwallah. Dito syaitan na di manabnar saan di manaya isutaw na ay di niya namang dilabak na bid'a. Kakay eda kakalilid adi yung dilabak sa bid'a, nakanabasilan di itubat. Sukan dilabak sa dusa, apipikir na kaadusa ang kota di kang dilabakan na malbud di ikaw nakapamikira sa patubat ka, pagawaan ka ito, kakaya tatrimaan ka ayito na dusa. Sa manuman na kapapasangan tanong, sa iko di tanong kapangilaya sa kapurik o unod-unod tanong sa iko Allah. Ando sabab, napakitaw tanong ay isusuguri kit tanong aprawatan tanong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakataon tanong ang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na muwatan sumasa alat tanong. Kami kalabisan jurabul. Tantod na iya maragin, aayay niya isusugur ka at tidibig ka, nataw, aayalat siyo na labisan jurabul. Malunyo ko napikiraw, pamakasi, ama kadato, siya tapakalakis sa mga kadato, napakit punadigir ka. Pakit punadigir ka, so ito kityan. Tantod na maragin, ibang kamakadinig. Agi pakaiton ada mablag sang kanagato sarang nam kaya pakaiton nadigir ka nasud na sa Rasulullah alabisan giburag naltiyo sang gibu abu labi patagato sarang tanto amargin adul na tanto mawatan sudarpa tanto mawatan sudarpa kaad na mga ragat abidin limu Allah at kinisampera kitanong wagama Islam alat ang mga ragat. Ano yung makalala ang mga ragat? Di tanong ko kuwalalag o pamakad. Lalagin mo ka Saudi Arabia, din kasi kuwalalag. Habakaplalakaw, siyempre gilupa. Kaad na mga alat, ano yung makalala ang kaludan? Sa mauto, natanto ay mapasang ka, biging tanong sa Rasulullah, na sa lakaw pa ng kukawat tanong masa na mga tanong sigarpa. Ikatlo, na sa kanya na di tanong umipis na buta subasan yan. Di tanong sagot na subasan yan. Dahil di tanong ay taroon, nasudin so kababalo ito na maranaw, adi tanong mataong basta Arab. Bidin mo Allah, at na mga ito, ibilangan amyak aswang basta Arab. Na di tanong sibutin, sukat kiro Rasulullah, kaayamanan yan na di tanong mataong basta Arab. Natanto ay mapasang, kayang kapinanyanan na sa Rasulullah, adin kasibut na subasan yan, na muatan sudarpa yan, na muatan pa na sumasa aliptiyo. Mga limini wallah, sa manaya na ayamiyat manaya, na kailangan adit na pagkabagay sa lugar, amap punidagit tanong, uwan na ipitu apun ku Rasulullah, na ayat tanong kapitan. Hagitin at manot, inuto. Na kayo lagi doon alat, lagi doon amasa, amiyak kalala alat, na sigur-sigurado ad na kisang pera ka mga tingdig aribat, ay niyang kubuko Rasulullah. Ako pa kaya ka kapitan ka. At tadi bulaborong pun, ayamanan yan, na sisan sa mga bayay ginawa, ako pa kaya yang kapitan sa bayay ginawa. Yes, pag nangyayap nakatalim mo Islam na ikakasa. Di Rasulullah, tuba lil guraba, ngakatalong niya na maaloy. Ngayon itong sumangat tawa ikakasa.
initimbasa, aging kaya ikakasa, kaayarap pa na ikakasa, na nidubagun. O pamaka, at na ikakasa siya sa kataw, na pamakakadakala, tao siya, nasanggibu tao, agakatawa, na nasa kataw na ikakasa, nagipidi ng katawan. Nakatali mo mas Islam, malagi na nabuntali na ikakasa, ikatawan ko mga tao sa Makka. Naman pinakaragno to, ang kaya Islam at piniginag ka, at kailangan na ayang kamakadal na ikakasa. Iku Rasulullah ang yagu kurang kaya mga taway kakasa sa mga katalunyan maaluy. Iku na ya Rasulullah, anta ang kaya mga tao ay ikakasa. Natijina nasong salihuna qalil. في ناس سوء كثير من يبغضهم أكثر ممن يطيعهم. Ayak ko na iya mga tao ay kakasa na mga tao ay mga salih. Ay di rin ng gilabaktan na susunnaw Rasulullah. Ayak punod taniran na sukuraan na gusto hadith. Amay ito sila ni bilangan. Ang abas sila na madakali bilangan. Di na mga tagarya. Isukay ti bilangan na di nan kakwadalil ko kabugnar o say na gusto padakal. Wakakapitong. Kaya po Rasulullah, ang kaya mga tao ang mga guraba na may ito sila ni bilangan. Binabilangan sa kapintiran. Alagi din yung kaya pakatali mo Rasulullah sa isa Makka. Amay ito sila ni bilangan na yan dilakal na sa mga tao ang mga kafir. May tibilangan ang mga tao, ang mga salih, ang matatagos silang pumadakal, ang mga tao, ang mga rarata. Asupagkarami takiran na madakal, adis ang tawag puguno takiran. Manang ka na mga tao, mga buraba, ang may tibilangan niran, na puguno takiran, na mas may ito, adis siya mananian. Jadi kiram pabunut. Supagkarami takiran, namas madakal, adis mga tawapag libubayag kiran. Kaya buntan o kaya pakatali mo Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasaktan yan nasa kataw, nasakalanguan ang uluan sa isa Makka, napagkarami taniran sa Rasulullah, sudin sa pagtaw sa isa Makka, napagkarami taniran sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab dari riwayat, ang kaya mga tao aburaba, agi mga tao pun gulabak sa ipusunna, pinanggilaan nilang si mga bid'ah. Na mga tao yung sikuna di kitabillahi hina yutrak, wa ya'maluna bis sunnati hina tutfa. Mga tao ayaw apagpintaniran na sa Quran, umasa at kimbagak ng mga tao. Pag kumangkot na masa, ada labot kiran sa ito Quran, na ay mga tao, mga buraba, ay mga tao, ay kakasa, ang matatagusan sa ito benar, na ay apagpintaniran, ay yung kutra kitab Allah sa Quran. ويعملون بالسنة حين تطفى نكون بالبق نران السنة ورسول صلى الله عليه وسلم سيكو مسا أقاك الدنيا سيكو في رواية لكن إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء قيل ومن الغرباء قال النزاع من القبائل بطأنا اسم إسلام na may nagipuna mananang aging pagkabuntalian na ipagpasa so kaya ang Islam kadito katawan ng mga tao at tindig yung kaya pakatali mo mga Islam na malalayamas sa mga tao kung kapisin kung mga barahila malalayamas sila na sa ayaw parintiran na bayar ginawa ayaw parintiran na matatago ko kapanakot to na ayaw maano niyan na niya katali mo maswis na malangon na nutupang kadaan ikakasa suwaga ma Islam na pagbibilingan panas suwaga ma Islam ikakasa ang pagandig sangkot palagi di ukyat niyang kumasaw Rasul sallallahu alaihi wasallam saman yaman na
dito naman na benar, kagimuatan kita no sa Rasulullah, nagumuatan sudarpa, na ayam ano niyan, na ayag kibali, akapatindigan ka, na sa pagkilay, umatang ka, na di kakapatindigan, sumatatagusin ko sunna, amay ko saka, na di ka man na benar, di ka man naguntaman, wan duminaya, ikakatibigan ka kung mga ukit-ukit, o Nabi sallallahu alaihi wasallam. At nanitiroon, ang mga tao ikakasa agi mga tao ang yagpur na mga tao tigo Rasulullah ang nuzza'u min al-qaba'il mga tao aming bilagisiran ko kapumilya kakagiyin ko tamasa na tumiting tiga gobyerno na kapumilya na mga tao bilagiran ng kota tumiting tiga akang gobyerno dito sa pang gobyerno na kapumilya kasisira na sumiyang kusum na Rasul sallallahu alaihi wasallam. إذا كتبت الحديث نتينا إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء قالوا يا رسول الله كيف يكون غريبا قال كما يقال للرجل في حي كذا وكذا إنه لغريب متى في الإسلام نمي نجدون من ننج نكسيك من في الإسلام السمن ننج نمي قرآن كيا من التو آيات si pananang miyagukur miyaguntong ang kai ang mga tao si pananang na adnamitiro na ya Rasulullah ang kaya mga tao amananang na tigin lagi udi katiro as adna mama o mani aib adna mama kubari wala gidaya mana bibigya sa tigin pasabab sa yung qotwa ayat niya ng pangadigin aso sunna Rasulullah na gusto matatago ko kitab wallah ang kaya kada mga tao na kanabayaran di pangadiga na susisi ko Quran na gusto susisi ko sunna Rasulullah kaya di na nagpangadigin na saya manaw kito sa nakaukiran na minibigay siya yun pa sa katawa mama alagi di bagay kilala at nang kapag ko mga tao siya kaya na nabibigay at tinibigay